apply ito ko. Army. Ikaduha na ko itong apply. Wala pa ni. Dili ko sugot. Kaya mamatay ko no. Kung mamatay siya, Okay mga ka-SP, mayong adlaw ka na itong tanan. For today's video mga ka-SP, nakawtag bukid. Tingali dito tag overview, maligaya overview kay ay dako kay rason mga ka-SP nga nung atutan ditong napita. Kay ano po mga siguro mga umabot ng mga katalagman nga ato ang kakinahanglan og buhat aron makubos-kubosan kini. Naman sa balang kasulatan mga ka-SP ang mga pinili. Tungod sa mga pinili, makubos-kubosan ng katalagman. Itong kauban si ang kunuli o ato ang mga igsoon nga nung puyo pang espiritu nun sama nako nga nanganing kamot po nga usab nga makabuhat sa sugo sa Ginoo aron madungog atong pagampo. Kadi madungog atong pagampo ko doon na tayo tayo nga sala. So, kung mga kauban na prepare pa sa tuang dito balon. Bomba tayo ngayon. Bumumba tayo. Kasi palang sa Tagalog kan puso? Poso. Puso? Alay po itong puso. Kasing-kasing ito. O, bila. Sama na mo Ano itong kaabal? Hadok mo pas mo. Nag-prepare siya sa iyang patong paniudtohon kay kuya mong kaya ni kay nagbalot ng good. Hadok ko siya umiwang. Hadlok mo sila maniwang yung mga tambok. Hadok mangiwang ng tambok. Mas mahaba ning niwang kay mas may pang niwang kay di pa mahadlok nga kuan. Niwang ang mandaan. Dahil Manemong kuan mga kasyo mga manemong mata oh. Uli ni Diday. Ato bang diri ato bang? Si Geraldine Arcelias. Bana ni Ruel Johnson Arcelias, yung vlogger. Vlogger na yung bana, vlogger. Samay nga ni uban to siya mga guys kay mo toy musulti sa amuaron kung siya nakita niya. Mamog toy ay third eye. Kami tuo mo gimi niya kay okay mga guys, mayong udto no, naanata diri abot ata diri sa kwan Maligaya overview. Di man ato ang perminti kinadtuan mga guys, every time nga kay gimamat siyang ko sa mga kwan, mga espiritu diri sa kinayahan. Dalag trilis kay dapat naman din mo man. Unsa na may graduan. natin mga wala yung trilis dahil alam niyo kinatingan ako ng trilis. Kamotor pa, kayahay pa sa kayahay. Tinapulan pa gina. Sige sa una sa mga paano nga may isda, may karne, may pato. So na din sa mga discussion sa mga meeting. Kaya may ginauna, ako hindi makamosyon. Mosyon ba? Tadada ko ka mosyon, maunor yun. Manang bata na pagkunin na kid, speaker. Kasagaran ako mosyon, hindi man maawayan. Mabalansi man. Si Mrs. Uban man yun. Maestra man eh. Bot, ako man yung pili. Sige man na sa shop, bilid mo kunin sa ulat. Bilid na kaya ko. Parang magpapaningon lang nga. Manong ako.
Nagpapansin. Ay, nagbahay di ka, ma. Ngayon pa kung nagbahay di ka. Gusto ko na ito tutulungan. Hindi na, kami mag-istray na. Kamu, mag-tago pa na. Mag-istray ay. Doon. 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 Ay, pakulawin na doon. Ako may sondo na. Dikit ka na sa poso. Madalago ko sa poso. Dikit na sa poso. Ako ginailang pagkao. Mahilak ko na sa pagkao. Picture. Tari ka pinag-tagaan. Nag-ibig sa mga klinik-klinik. Diba? Sila yung bayan na. Ako nag-apply. Military ay. Dili oy, ikuan din sa espiritu ba? Kami din magninyo. Istorya gina sa espiritu sa kuha. Kani siya, grabe ni, critical kini. Critical kini. Kung trabaho gini. Matir-matiron kini, traas balay na, di ba, kaman, kung ano gina, no? Trabaho gina siya, no? Kung hindi ba, kawan ka, upan ka, gusto rin na human-human gina trabaho. Nasaba gina siya. Dili yung masaba ba? Trabaho na. Ang das kumpinto mo sa handlukan gud sayang. Mako handluk mo pa sa iya. Gaganahan mo ko ala kanana nga babay. Di mo ko ganahan tong isigulat. Dai dito di mo ko ngayon to na. Di ba sinimi sa namang no. Yang uyab ni siya po. Ya uban pagit ako pag nag-recommend kunay mo sekretary ya dugay kani ato nang uyabay. Yang tigaran nakaabot dito. Kasi yan na ko na siya. Na wala kana ra ba? Yan uyab po ni Mimi ka. Hindi akong nauna. Hilak to sa una. Ay naminuan. Nag-hilak ko sa una kaya naman. Mga 3 years, wala na ko wala ko contact sa iya ba. Sige isang padala na ko. Love letters, diya na ko sa bahay. Daplin ka pa, daplin. Diya kayo nag-graduate sa secretary, girecommend ako sa Sparistem. Yung honor Manila, yawa sa kabalo, nag-recommend, nag-abot, ako na po nag-recommend, pero wala na niya to. Wala, nagyapon ko, sige padala sa ako, bahay kay gi-abandon ko nun ako siya. Dagot ko nun siya, labayan ko nun niya kuan, sige ko nun ana dito, yang ipambo ko, ana pero wala ko nun ko magtagad to sa iya. Kaya disiman ko, kasi mana na ko diya sa Kinapawan. No, anak ko, masulat siya, matulog ko dito, uli man ko. Ang abot ko gini may ana ni Isbel sa una, man, labayan ni mga tao biya pud na, patay ka. Maminyo ganing ka kanang damoryulab. Sukol siya. Kay dili di ka minyo nako. Anara dito si Mimi. Karon galing ka pahuman. Abot ko di. Pero ahit ko niya gonir. Naging mas ibig nga. Bay. Naatay magdala sa Justice and Faith. Si Inday. Sir Inday, badis kamon. Sa dati na yung nanay ko, ano siya. Yung sa mga sa maestra, nagtudlo siya sa banda. Oo, sige. Uyaw niya to. Wala ko na yung pakialam na ko na. Sinasama pong chicks ng mga ang babae ba yan? Magpumutubod yan na. Ay, laki. Lupot hindi ko oportunista. Siyempre ko lang dala. Upan dali. Mga coordinator pa. Parihan na mo mga trabaho. Apito ba? Nag-board man dito sa kan. Dito pag ika. Taka na yun. Basta ang babae. No. Daka rin pa yun mong makawan. Karoon, naghatag kong orientation sa kabulak na. Amo ka siya. Saging. Kulot nila saging. Yung pinaala kita sa lingkod nito ba? Bay. Mga sinday. Ay, ikaw sa kanong siya. Yan, nag-disturb ako. Di ba mga? Kung hindi kami uyang ito. Ay, uyang na ako si Mimi. Pero dito nag-umpisa na po sa parasya. Ang kwarto na po. Kung binuang, ano yun? Kapila ko ingon nga, bayot mo. Kapila ko, ikuan na lang sa mga bayot na kain. Oo, nakatupod, nag-abot minto. Wala kabalo ako nadala. Dilak siya may tadahan na kita. Dili-ding, wapa ni. May tadahan na kita. Kaya ako pinagdala dito, ang sekretary na mo.
So, na sekretary sa tanan nga mga kuan dito, tabagan ko na ako sa office kuan. Ako nag-isip ko po nagdaghan ko mga tabalog kinsa yung mga baptismal mana. Aron naabot naman po ni. Naamon po ni uyab. Di ba? Wala di pa tadana na mo. Di ba? Siya, mga ngayon po niya, busy ko na to, abot dito. Ako po yung entertain, kaya ako na may laki nito. Si Edi na, ako sininyo, ako na may laki. Pero kumaga, dari ni RDS man, di ko sa Notre Dame. Naibisita na ko, paano, sige, bay, dali, bay. Ano, pilig-pilig na. Pilig-pilig, no? Na ako, kabalo na siyang uyab yung minimi. Kasi mag-bets may mag-ligo kami. Sige, mura ka lang. Close, kinigid po kayo yan. Mas mo, close yan. Kasi na, mura di, close, uli mo kasi dito. Close, ako, uyab. Dati, close. Isa kung ito, mama. Kung sa close yan. Pero never yun. Kinaan yun, nagpugong na ko. Inanagod ko niya. Mo ba itong nagbulag na magiging kay ano man. Di lang tatanong. Silak doon. Ako, bulag na po niya. Doon na po bulag na. Wala po yung bulag. So, apply ito ko. Army. Ikaduhan ako itong apply. Wala pa ni. Dili mo sugot. Kaya mamatay ko no. Mamatay siya. So, wala na to. So, nag-abot na nakasabot ng dili tadhana. So, nasa utang kababuton ko na to. Sunod kay Kaya Dodong na po doon Engineer man kaya ko. Luwang buhay. Pero wala po sa busko. Pero sa busko na may plano. Isa po, kaya kung sino sa busko. Pag-anan dito, abot ang proposal na mo. Kini, gano'n tawa. Okay, wala na ko pansin sa iya. Kada mga activities, kada video, itong kauban na mo, sigulaki raman, agad na ba? Activities, kami ang, kuhan ba mo kayo siya, critical ba? Kung sa kuhan pa, authoritarian ba? Authoritarian. Di ba, kahit sa leadership, authoritarian is, pang-mayor. authoritarian, democratic, di ba? Dapat magkakain, 4 kinds of leader. So, may magkakana, authoritarian siya, democratic, ka, consultative, sa authoritarian man, sa leadership. Authority, yun niya. Wala man akong kwan. Grabe, critical kayo, na-challenge man ko. Na mga tuli, kung dili ka makadayon, si Inday ang minyoan, pero ako yab nami. Kami si Mami, uban-uban, kung sa mga problema. Kasi magpula ako gabi ka ng problema lang sa parokya. Duha ka, gabi mo no? Nga, pas-pas man ko akong program sa youth ato. Buhat man ko ang mga activities sa summer youth campus. Budget ko. Ako naman rin tatanda ising comment. Tulog ka baboy ang mga ihawon. Kumalit ko tawag 200 sa tao. Sa budgeting, natabang ko, nila kamay man kayo ko sa kuna kay ako sa ng amigohon, kung malugo sila na ako, matahod ko. Parang ako makinahanglan, daghan sila. Basta tanan, dahil si Bitch, sila, di ko nakabalibad na ako. Sa pagbalibad nila na ako, kay kung manglakaw sila, panglaban man ako ang ilang mga bulingon. Sige kung lakaw, kaya isa na kung makalaban sila ha, sila kadaghan sa kuha, kaya kuha mong isan, may lakaw na ako, ipapaslak na ko silang, ako mga pantalon, silang labunon. Dinilim na makita, bit-bit na sila, sa magkatawa ka pa yun ako. Bit-bit nila na, butang mga pantalon sila ng mga, ibahin-bahin ako ba? Di, nagbasa ako, normal lang ito, nga ilang yung laban. Ikaw mo ba, padaplin man to. Pero di ginagawa ito, God. Pero ako lang yun ba, para mga dala, kung binuang lang yun ba, binuang dala po diskarte ba? Sus karon. Pero mabalos ko na nila. Kung ako na po'y naadiha, ang ila pong kwan, abri mo na, naamo ko yung mga susi. Abri na ilang kwan. Abri mo na ilang kwan. Panglaban ako na tanan. Sus, mangusay na sila. Kaya hasang ng mga panty. Apilo na ako lang. Mga dalaga, God. Yeah. Siya man ang permi na ko. Yun nga.
makatabang sa program. Ambot tadhana gid na. Karon na po to'y driver na mo dito. Gusto po ni Billy. Niya isong mo siya. Ano siya? Uyab yun kong inday. Wa kabalo nga. Wa pa ko ng uyab ni. Pero kabalo na ako ng klase. Kilig. Kilig na. Si Mamang. Sige, na. Pag-abutan to. Silog na kasi. Pag-abutan to. Pero sa tinuod, nanan ako ang Holy Trinity. Kaya kita na natin. Mga ito, sige ko pumunta. Kasi kalite, so na, obispo, pare, akong ipagutan ng Holy Trinity. Kada meeting ito, taubod ko na sa obispo. No, asa sinoy na eh. Mukuol ko na kung kauban, kapamiyaan niya, dito naman si istorya dito sa Bishop Palace. Doon ni Bishop. Ngayon mga kauban, 16 mi kabok, kauban, wala na, ayahayang nuli dito, ayahayang nuli dito. Video lang ka dito. Sa ito ba, pabor ko niya. Kasi pabor mo po yung Bishop. Yan, nadugay na to. Pero, ulang tato na mo, wala yun ingon nga. Wala yun ingon na biyaan ang mong program. Wala. Sa uyab yun, hindi kami kahisgot kung ka ng bayan sa kwan. Ako na lang na eh, inuyab-uyab lang. Ay, lagkilig yung... Sino na ba niya? Hindi mahakop ang iya na payong pa. Si Mamang, kung ito mo ginawan ko. Yan, dayon, pag umiyak din niya. Ayan, ako, nanak ko sa bus ko. Murang, kapo-kapo na ito, ako mong sundom. Gina-hire naman ko. Sa mga parokya, yung mga kong person, yan, yung sideline. Yan. Ang put mo din kung sa kulbaan, nagbuhat ako kung mga kaunti. Nga naman, kung bakante kayo, tanawa man akong planner calendar, imo na pong resource person nila. Ang seminar, sa nga siya kay sa JP man eh. Paghawa na sa JP, ipulihan rin siya kay nagtudlo. Sa manupal ka ito no? No? Adalapitan. Di mo po ni mapulis lapitan, kaya mo di sa parokya. Layo man ko. Gata, ginita. Gata, Ay, Yo, karon. baluhunon ka, Mamang. Sugton dito kuno niya to. Karon na disgrasya man sa motor. Padulong sa ilaha. Disgrasya sa motor. Di hospital dunggo. Wala na. Una na ko yan. Kabalo mo. Murag uyab na mami dati. Pero wala pa'y kanang gusto ko ganit mutual understanding. Ano no? No? Ito ba? Di isa daw. Ito ba? Tungkol kay way panahon sa love life. Wala. Kilig-kilig na ito. Kabalo magko mas kilig pa na inyo. Pero sa history, daghan kayo. Di lang ako ma-mention ng mga ay babae gani nga. Gusto mo uban na ako. Dagan kayo. Manang pag anak na ko ni Janjan, goal kay ko. Lalaki na ba? Kaya ka na. Makahuman ka ni kung bata. Dagan. Mo nagalibog ko sa una. Musang Holy Trinity. Kigado mo, magsusok ko. Na magimukugong sa kong kamot. Kumuaksan ko kanang ipadala ko dito, ipadala ko sa Japan, ipadala ko sa usang dagko ng mga event, kuha ko ng mga opportunity. Yung kagabi namin yung sa bisan magpirma ko sa aking mga Japan. Bugan akong kamot, dili na. Ayaw. Kaya ako bitang ipugos. Ano ko. Right ako sa una. Right ako mga lokal ka na rin. Hindi ko sa una. Kuhan ko ay reader. Kaya kung anak ko sa bookstore, basang-basang ko. Ako mismo basa ko. Pero kung naay mga dagko ganun nga mga opportunity, kung kapo man akong kansilyo sa boss ko sa magkatunga sa pagkain ko. Pwede rin ko ingon nila nga tulo o pagkadlaw mag-report. Sigado ko. Pero mangulaman ko. Kaya di man naman ka sa tao. Basta ang tao na mo di man mo, mapresyo ka na. Maikog na po kasi kang palaka sa opisina ka. Imong pangalan dito kung may naka. Karon, kapadalan ako sa Japan, humingi na to.
Grabe na kang history. Ay nagkilig doon. Normal man na, magid man na. No? Na, kilig ang tanaan, kaya tigulang naman ta. Pero kadang mga isa pang kinaya sa Batanon, tugay ko nagdala dito sa Batanon, anak. Critical po kayo sa bagay sa kumain, magkaya kong musay ko. Na naman ako ang Holy Trinity, ilaman ko sa una-una sa tao. Tuwa pa ko katugkad. Kanagugaw kung giingon rin makita. Mapiyar na ko na makita. Di ako dawat ang brunana. Masay ko. Masigil ko ingon sa 90 o 80%. Bala na po muna sa tao. Yahay kayo na. Yung na. Kasi sa babae, makras ni mo. Kasi pang mention ni mo. Ilan ni mo? Ilan ni mo? Ilan ko na po? Munang buwa ko. Okay, problema. Uyab-uyab ka ng anak pa. Mga pa. Umuto-umuto lang. Pagdulog ng neighbor, ilan na daan ni mo na ang crush ni mo. Ang binuang na ko kay maom na. Ako binuang ha, kaya. Di ba? Text na. Sa pagkabatan nun ako, tanaw sa karoon. Kaya magluod ko yun. Tanawan ni mo ng babae. Kung crush ni mo, ayun na, sige, dikit. Imanan na sa pansin. Hindi yung sige, katong. Ang dikita ni mo, katong ulawan. Kaya kung madikit ni mo itong ulawan, musunod na itong dili ulawan. Di ba no? Kaliba karon na out of place ka. Organize ko sa unam. Grabe sa unam mo. Organize ko, sunod lang ko ng lugar. Kailan na po. Ano ba? Kaya mga joke-joke na doon. Jamming niyo. Mag-inom ko ba? Matambay. Dahil ko nag-inom. Nga, katong dikita ni mo, katong isolate ba? Isolate sa grupo. Na pala, di ba, minsan ako, masaya magamit ako, magpatago-tago ako, pero minsan na, anak ko sa una, katong suot na ni mo, katong mga niliulawan, kaysa na ni mo kaman, mali pa yun na. Unahan ito ni ulawan, kasi hindi ito mo balik. Maala man po itong uban nga, paano mo ito, alimbawa ka ng video. So, social kay siya. Yung tagad ganun nuloy ng kana siya, di ba? Kita ko ka, di ba? Ayaw tanda itong nakita pirmi sa tao. Kung mga gwapa-gwapa, ayaw tanda. Kita, ano naman? Maulaw lang to. Okay, pag-abot ito, di mo, tando ni mo ito, tagad kanina, may ulit na ikaw ba? Kakita na ako, di ba na? Di ba na? Hindi naman ito kinahanglan na yung pagkitaon, kaya nakakita naman ito ni mo. Di ba, tama. Kuha na ko ito siya, nakita na ko ito siya sa tao. Sabihin ko, anong dito makalindikit? Saan mo, ikakakita na ako. Nakakita ko ni mo, kaya una ka nakakita na ako. Asang banday ko, di ka halata. Kung mag-uyab mo to, di kinakahalata ni mo. Na-uyab. Di pa ako magpaibalo, na-uyab na ako. Ano man, nagdala ko kag Batanon. Tama no? Nakubod akong grupo nga, tibok madala. Yan. Kung makapag-uyab, kamo rin, sige, ubad-ubad. Hindi sa misis, uyab niya na. Nadugay, kasakop lang sila. Anong pang-firme mo ubad? So, lagi ito yung sige mo nag-uyab, hindi. Alang kayo. Pagkala ko sa Batanon, hindi na tumudikit niyo mo eh. Wala naman to. Dahil ba ni mo silos ang babae? Dahil mo babae mo silos itong. Dahil mo ba ni mo silos? Pamukot-mukot din na, paway-away dayon. Kapila na, labayan, gani ko sa unang last year ko tuwag ito na uyab na ako, pero na, paano nito, understanding mo rin, kisa ko, labayan, gani ko, balde ka na, ay, bumbahan na ako siya, ilabay ko balde ba? Okay, siyempre, matanong, dala ka sa sayawan, mga anak ka dito, yung mga gwapa, mga, gilabay na kong balde. Yawan, wala ba? Ibitaw sa tinon dito, gilabay kong balde. Sa Galagos, guro na. Nagula mo basketball, dito na po ito sa, dahil siya, 6 months mo dito, sa inyong gola dito, at yung gola basketball. Haya na, ipaglabas, ako mga litres, o kung third pan, apilon pang mulip. Dito.
Ba ko sa una nga natingalag sa uyab ni no dai. Wala na ko ang Diyos ang kuan mala ka. Di ka na mong labak ka. Wa mo ko nanugo. Di ba wala ka nanugo? Nga padili-dili ka pero ganahan di ay. Kay pag anak nimo sa katilingban, magdala mo ka na kay power. Dala mo ka tawhanon mo ka. Musabay-sabay na tawhan. Karon lisod ka. Ito sila sayo na. Bisa mga pare, mabuto. Mga pasto, bisa kung bispo. Bisa mo ito, bispo para bisa mo ito. Kaya lisa ito gamitin sa espiritu. Biyak na matatahan. Wala na hila sila. Lisa, mga taon na yung pagminyo na mo ni Mrs. Ito, mga agi ko tinanggo, mga di gira ko mabutyo. Ang pagsampo, ang mabutyo. Nuktok ka siya. Binir na ako, anak. Ay, balong na sa unan. Kadariton kong tadi ko, kadariton na ano. Balong na sa... Anak, si Kuan, anak. Balong, dikit-dikit mo na. Sa batang ina, kung yung madikit kayo, mangita, minsi mo ha. No? Dasa ko na kung sa mga guwapo. No? Ako man yun, kaya lang ang iba pang mga Ang humot yun sa babae, tinod lang. Kung nagadula ka, nanangaisik sa akin. Nasa unang, dala po yung kasagatan. Nauban ko sa mga pari. Ano ba? Sikat bilang pare. Pare ko sa ingalan pa kung pader-pader sa ulo. Hindi po magsulti. Sa kadugay, hindi makaka-insert. Parang din na yung tapos Dula ka di sa palayan. Gusto ko ang team sa istorya. Nag-coach ko sa Notre Dame. Mga fourth year high school. Training office ako. Ako nag-coach ko sa ako ng tourist. Same. Training ako ko. Repair ko ng mga backboard. Sama sulod-sulodan sa ano, hilig ikong seminar sa una. Padala ko, kung sagot, padala, kanti ka nun, yung sa seminar no. Libre lang, libre magyat eh. Kuha seminar, ako atong purpose, mag-picture ko, na ako yung skills, na ako ko'y kini, espirital na ako yung karoon. Sabi na, hindi ko sa asang dama, so hilig ko. May problema seminar, kay ilibre makas diocese. Libre mo ka, transportation, libre ka kung may allowance. Peaceful supportive ka. Yan. Dami kayo kay kadabang tingkaon. Wala ko ka, gusto nila magay ko event na. Ikaw din, kapit ka din. kaisar po. Mga 2 weeks, 3 weeks, na. Gusto ko event yan, microphone din, may din ako. Kami kaya eh. Dili kang pangina, discussion, serious po. Dili, nung po kayo padala, kung wala po kayo siniresearch. O critical dito ay ko sa una. Sa mga decision making. Dili, parang ko critical, dili lagay ko dawaton sa espiritu na. No. Mapila ninyo nga mo yaga-yaga ko kaya sabay mo gustuhan no. No, dili po mo yaga-yagaan mo, dili po mo istorya pagkatao mo sir bumubugot tubangan ako. Tama? Kaya ni mo dok, lawan ka. Dudok, lawan mo na. Kung dili po na ako na pagkatao mo rin mo dahil mo, dili biya mo mga sosyal. No? Charlie, no? Kung maginuktok mo po rin. Si Irene, kasi Arlene sa una, so siya ang tabo ni. Maya, malibret pa ni. Permi na maminsan yung pangalan, Arlene Valiente. Kaya kusog kayo ni mo, mujok entry sa Dixente sa una. Jok entry ni Arlene Valiente. What is, siya ni mo, siya okay na ay, dagang kayo jok entry anin. Jok entry gini ni. Kaya permi mo po ko diya sa una sa Notre Dame. Buya sa pirmi ko, madala mo po kong later, panawagan. Kailan ako na, so, ano na po siya. Kailan mo ng Arlene Valiente diya. Noon sa sa ako, ano pa, umangkon. Joke entry, puro kadaan daw yun yung magpadala ba? Kung saan yung, kadaan daw yun na niya, joke entry.
Ay, karadyo. Ipadala niya. Joke entry ni Arlene Valiente. Inahandro ba dumaon man na? Dala. Tumulong dito. Pinabuang naman. Yang sarap premium, magdabot. Dagan kita kita eh. Nabuwas ko. Ako dili makay ko ni joke. Panawagan hinon permi di pa madunggan ni ako panawagan no. Panawagan ni no ni palis. Panawagan ng permi. Kesa naman ko na interview kung Paris Day. Pero ako kalungog sa grabe bitaw na pila ka joke entry ni Molino. Iba-iba ito, kanila nila ito ba? Hiliga, hiliga na to na. Yeah, wala naman ko sa parokya din. Wala naman ko sa na dito balay. Dito naman ko. Pagtanaw ka lang tao. Joker kayo. Katawa ko lang daan. Kanaya, nila pa ito yan. Kabalo ko pa. Kanaya mga joke, kabalo ko. Ako sa una, sa mga grupo, dali po kayo makakat og mga joke. Mubuhat gani ko mga joke sa una. Bila joker kanino, kabalo na ka mubuhat og joke no? Ako ang kapitan sa una nga maka-organize og batan og dati inuman sa ana. Para maminaw ko. Joke man na kapital nga ang mag-istorya ka sa tao dagko gid ang movement na kailangan mo create yung dagko movement parang makuha mo ang mga tao ayan attention diya sa inyo ha asa nag-training mo creative dramatic sa una effort ba dagko na effort inana ang pag-istorya lain man istorya ka mo tulugon ka manod ko di ba like na tindog na po ko mao na ilang ganahan sa kuha na kung magtudlo ka maglingkod mo dito na no alam para karon magsumigaw na ako doon niya pag ko unlock mo kasi ganaan ka sa pwede mo bantay mo ka sa leadership na kwan namo ko akong galing mo sila na pwede buhat mo Ariba, si Geraldine. Mga pala-layo. Sige, ako nag-mention. Ipadool na ay. Ipadool yun na. Wala si Mrs. Sauna. Ngayon din na siya. Mag-seminar na siya. Mag-lecture na siya. Lugan yung seminar. Kadadon ko niya. Ako yung lecturon. Siya rin secretary. Secretary sa lecture sa dugangi ha. Dugangi pare harapad ni. Ini kasi ano. Aba. Ano? Critical ini siya. Critical ay isog mo. Ini maganahan ako di karon. Wala matigas tinapay no kay halo sa mainit na kape no. Kung cement istekta kung cement na nabugot-bugot mas cement na ito na dito pero lahit lang siya dito gaduko nila kumbaga trabaho dito lang meron ba isra no? Isra ba umunan din yung mga punitin mo yan di ba? kalay ito yan kung problema mo sa munggan na sa mga asawa mo mas radikal kayo. No. Yeah. Di. Homo pa no. May problema ko. Daman. Problema po di mo. Kaya wala kayo problema. Wala ka na problema niya. Problema ko lagi. Problemahan niyo. Kailangan ba ang tao? Ang tao. Akani ha, mo man habulon sa banang asawa. Kani-kaniha. Money, marriage, gender marriage. Kani mga sa tatong ka na. Gender marriage. Gender sensitivity. Sensitivity of marriage.
Wali ko yaw. Naminyo mo, karon dalaga pa ka. Dalaga pa ka, ulitaw. Ulitaw siya. Dalaga siya, nga, ulitaw ka. Sa to pa, primero, naamoy mutual understanding. Na. It's ko na ganyan. Siyempre pa, napay pa may bibiling of anak. Primero na, kiyat-kiyat pa man na inyo ha. Rutinan. Pagwapuhay pa man na, para anak mo na, kiyat-kiyat na. Nga madugay, mag-istorya na mo anak, mukunik na na inyong heart sa imong pinulungan, sa iyo pong pinulungan. Ana, pag kunik sa imong pinulungan, makunik na ang heart nimo sa iyang binuhatan. Sa nga kuan ba siya may trust ba kaniya ang ayan ba siyang saligan, ha? Sige, muna niya. Mo ni bantayan ninyo. So kinahanglan dili nimo talawon siya siyang pagkaambungan. Pagkadalaga, ang gwapa. Una, masaligan ni mo siya. Di ba? Ang pagkitaon sa lalaki, una, gentleman. Sa babae, no? No? Basta kay kiring gani ka sa buhay ka na, no? Ikaduha, makalaban yun ni mo, no? Ikatulo, mahait gisag sa labutan, musabot. Kaya babae, magpakuan man puno na siya, magpatagad-tagad man na kuno ay sabdo nimo. Malaman na nimo. Lagi tuyo ko to sa babae, parang kaantigo ba ka musabot unsa siya. Ana. So, ngano matawag na trato na ta? Trato na ta. So, uyab na ta. Dili matawag na trato na ta sa uyab lang. Magkaibigan na tayo. Dili tawag na trato na ta. Kita na. Dili tawag kita na. Una, para matrato na yun, kinahanglan, imo sa taon siyang may trust ka. Kada isa sa inyo. Kasaligan na. Siya pag kasaligan. Dili gaton. No? Tama yun. Yes, tama. Wala ba tayo ninyo? Basig na-crush lang siya sa imong kagwapo, no? Nga panahon na ba, malibang ka, makakita ka malibang, maguba man imong naong, di mo, bulagan ka niya, ma-discourage. Tama? Makalili, bala ka malibang, ano, ibaot na ito. O ka, lubot mo makita, no? Tama? Kaya dili tanan maka-cute-cute ka. Okay, kada. Abot sa idea ha. Melong female ha. Sunod, responsible. Ha? So, nanong, ang tanawon din mo nga babae. Pero buwan po rin sa lalaki, tanawon ni, responsible ba? Sato pa. Ang babae, kuha ko doon sa naisip problema. So, responsible sa problema niyo sa akong pag-iskrina. Yeah. Tawag-tabangan ko nung di ba, di ko kakabalo. Na. Di. Basig imo lang agak-agako na. Basig siya, gutoy na kabalo. Imo siya ng dengday. Di ganahan sa imo ha. Both side na po siya. Ikaw na po. Saan man na imo mang po? Ala din. Ano nga ba? Ako ganito sa'yo, magpananagay ko sa kasawa, dapat responsible, no? Dili ba kaganahan nga pasadaan lang ka? Gituyo na sa babae, nga una ginatanaw niya sa laki, kaya kabalo naman sa mabuntis na sa dili, mag-anak naman gina. Ako mag-anak na sa dili, responsible ka. No? Imbis ka na, tanaw na ni mo, nga, Coca-Cola body niya. Mabuntis ang anak naman to. Ang panty diri naman. So kinahanglan ginabantayan yun yung mga babae. No? Pantis, babaw Kasi responsible, babaw na. Nga mga anak na ikaw pag manghilo. Ano ito? Responsible ka. So, sunod, acceptable. Kung kinsa ka man, maging sino ka man kita. Di ba, no? So, mudawat ka kinsa. Mo na magpasupla-suplado po ang lalaki. Nga magpasupla-suplada po ang babae. Mo na kinahanglan yun na among lalis-lalis. Dili, ayaw, maglalis. Isa na ka pagsulay ninyo. Kinsa yun ang mudawat. Isa.
Di ba na, patawaton din na ni mo, lodlo din na si Kala. Di ba, tawatin ka na. Sino? Kuan man ko, suplada mo. Tawaton din mo na. Baksit pa mo na dawat. Sa, ginahalang matinud-anon dyan. No? Tinud-anon. No? Nagsulti siya, imusok na siya. Na, nidawat doon siya, tinud-anon. Truthfulness. No? Tama? Ayang gisulti, love. Tinuod di ka na igugma. Sige, kinis ako. Pagkitao di mo, malibang ka, magubag, no. Na, wala na itong open na katanan. Na, wala na kayo tinago. Tama? Mo nang ubabay siya. Mo, dagan ka sulay, dagan anak, no. Kamu nalay, dugang-dugang diya. Kinalang matinud-anon, klarohon yun ang inyo. Pasok, pataka lang kang bilangkan. Yun na, sige, kuha lang. Pilit maya, no? Kana. Yang lalaki po, kasi katong babae, ikuha lang kay, naka-sniper sa kinay, no? Kana, ipailang yun mo, mas may ipailang mo, kabos ka, kinsa ka. Kaysa magpakaroon ka mo ka. Kapag madawat kang kinsa. Kaya ako, di, so ano mo, kaparkada na. Sa ano mo balay na, dawat na eh. Pagkabot dito, muna na. Kaya kung makadawat, di mo kinsa ka, dili na gina mabungkag. Tapos patinud ano na gina mo. Pag ino na, making sino ka man, kasi pobre ka man, no? Sanad, openness. Tama? Open ka sa sarili. Open ka magmahal. No? Tama? Diyan na rin buo. Dadaan. Pwede naman mabinyo. Kaya mabilang ka. Tama. Alay ka. Pag-umalay ka dali mo. Ano ba? Okay na ta, plato na ta. Ungkasan naman ta. O di, o pinis na ka, o mabilang ka. Lagyan ka. Finish good. O gano'n mo bilang na sa atin. Mabilang karon man na, no? Way dining ba, no? Alang-alang may dinig, bro karon. Bro mabilang karon, bro isa sa Tagalog. Lain na rin sa tapos. Lain na masabot din na baso siya mong kanahon na. Mabilang karon niya. Boleh si Misa, okay, inumblog na si Misa sa una. Naglakaw ni ba? Nga. Na may, ato alam ni Hadili ni, ay labotan. Puwerte yung bike, nagkatawa. Nga naman, ito, namay ka kanang, kuan ba? Babae na sugatan na mo. Nga, kipik kayo mag-anang lakaw. Ano ko, kanimang safety kanimo yan. Clear kanima. Pwede ba ikay nito? Uy, kanain mo rin muna. Ya karon ano po naglakaw na ano po purga bastos. Wala ko nagsulti. Huwag yung mga naon na, no? Hindi ba na? No? Talabog, Frank. Muna na ko din. Dahil kayo na kung nauna sila, no? Kapit na ako kasi natawa. Ay, nasukit ito. Kaya na, magtadla, na. Mailan yun ninyo nga hugaw mo guna-una, no? Mabali ko ginaminsan. Na. Wala. Bingay lang ito, bingay. Ilan, mo po na magsulti mo dapat, no mention.
Na magwali ko, di ba mga igo ra mo? Di kabalo man mo sa inyong sala. Na kabalo man gani mo kasi tumong ato, no? Di mo lang mo igo sa alin. Igo na ko ato. Ako ato, di ba? No? Manay nga na hook na inyong kaugalingon, gamita yung mata, iwag yung lawas. So na ako'y giminson, di ba wala? Di kayo nakabalo man ka, nakasabot man ka, maalaman man ka, ano mo dito magkuba? Kaysa prangkahan ka, no? Mala, kung ako ang masulti. Di ba naman magprangka yung silingan, tinala ka na, mugot-mugot lang. No? Tama tayo, no? May tagpupinis ka, mabilang karon ka kayo. Tama na, trato no. So, conclusion sa lang to. Open-minded. Dahil man na nagsaya sa open-minded. Mabilang karo lang yan man din. Yung layo mo sabot yan. Portem pakarilit ng Arden ba? Ang maalamon, makasabot, no? Wala ko sa'yo mag-joke kung nalagsi. Lagi ko na mag-joke. Lagi ba? Ilo labas. Mali na. Mali. Mali na. Mali na. At least, pero doon ha. Ta- Tapad ra. Mali. Mali na. Mali na. At Mali. least doon. Bawal ba ito isa? Bahalag, mali ma'am. Bahalag, mali ma'am. At least doon na lang kayo. Doon na lang kayo kasi layo. Madala pa ba naghangyo? Madala pa ba naghangyo? Madala pa gangyo. May dalang mali. Kaya doon na kayo. Kaya sa mali. Kalayo pa. Gani. Mauljod. Bukos mo. Kamu na yung nahilap na kabalo mo sa katotohanan. No? Nga, kabalo na mo sa katotohanan ni ipananganak ka sa puwit kay lalabas. Gani. Karap na ko na dungugan ng juka ba? Sa una ko ko Ano pala na nanti daw na. Padala. Ipadala gyud. Hindi. Dex hindi na yun. Hindi rin. Dagat ako mga green man to. Sensitibo man mo. Hindi man pwede. Sa green pa hindi dito yung bamba. At yung mga pong tagaan ito, kung mga green minded. Pero legit Japon, pero saan ba? Espirituhan nung natutunan ko. Yan galing. Naipasay doon ikaway mo. Makadawat na po kanya. Siguro na naipasay doon. Lagay kagilansang. Ilong tani mo. Di ba kagani ito? O ba ito kapagkahan? Ilong tani mo. Tama na. Hindi na lang kung haron saligan ka sa Ginoo. May haron matawag ka, may trust ka niya. Pagbuhat po ng saligan ka niya. No. Haron ang Ginoo mo, may buhat akong responsibility mo, responsibility mo. Siya, ikaw ay iyang matawag. Responsibility sa Ginoo. May responsible sa imo kay tao ka, Kristohan mo ka, Diyos mo ka, linahanglan, buhat mo ka, nga responsible ka sa iyang mundo. Musutin ka sa maturan. Dili ka makako, wala ni mo gitago, wala ni mo butangan sa gantangan, ba? Na, ang dawaton po ka sa Diyos, budawat, gusto kinanglan niyo. Na,
Na, di dyan na nakaroon. Dahil yung kuntol na nila. Mao. Ano? Kung diha na nila, dahil kuntol. O, sige. O, sige. Bugak kayo yung pagtawa sa Ginoo. Truthfulness. Matinulaan din mo. Kung naaral yung sarili mo. Hindi na mo mahibos. Hindi na mo mablago. Hindi na mo magulumot. Hindi na mo magluod. Kung nainadunggan niyo tabi, hindi na niyo pasa. Kaya yung mga Ginoo, kung ano na kami nadunggan, ayaw sa taasa. No? Yan. Kaya, nabuhat niya na. Wala na. O, kung responsible na mo. Kaya Ginoo parang responsible sa imo nga mo. Initawag ni mo madungog dayon. Di ba? Di ba? Muna itong ipangayok. Nakadatawag na itong Diyos ko Lord, Diyos na alit siya. Karong pautan na. Responsable ka. Sa inyo. Wala ka mo nagpabot sa kalbutan ng mga butang. May panahon ka mo sa Ginoo. May panahon ka mo maminaw sa pulong sa Diyos. May panahon ka mo mubuhat. Biyaan ka ninyo ang inyong kalikasan kung ang Diyos na. Mutawag ninyo. Kabagad ako. Depende. Kung napay tapinuno, nila ano na? Na. Karon kung mapo ni tawag sa Ginoo. Diyos ko Lord, depende. Na. Na. Diya ka, hagbong na tadaan. Tama, no? Diya, hagbong na tadaan. Ang mga putulis yun sa dalakaw. Wala chichiryang ikaon. Mga lakaw, mag-istorya. Wala kitanaw sa lupon. No? Yakaran. Responsible ka. Kamu gani, nasi-istorya, si kaon. So, ang test ni mo, bahin. Ang memory ni mo bahin. Tama? Tama. Adunay 100% sa ato ang effort sa atong selula na to. So, kung magkaon ka 50% na minaw, butan mo 25% sa imong gikaon, test, no? Tama ka, test. Eh, mo dalong gan sino paminaw sa unahan? 25%. Unya, imo dalunggan, imong tao, di maka-open sa imong sarili kung maigo ka, musuko mo ka. O, sige daw. Sapat lang kayo ka-criteria, so hagbong na ka. 25% ka. Mo na magwali ko, maingon mo nga, nganong mo lagi mo kasabot? Tungkol kay imong dalunggan, naka-minus na. Sa imong nadungog. Nga imong mata, magsige mag-ana-ana sa imong mata, na manok ni Tugdo, na manok, oh. Mabahin. Na inaabot na dali, so, oh, bahay na. Na. Kaya kanisa na, may sense of touch. Sense of touch, hearing, seeing, smell, taste, no, dila. Oh. Sa tanan na itong senses na dito, naana siya yung mga connection sa imong mind. Kaling wala ni mo, magamit yung wala, ang utok ni mo, may naganar. Kung ang too, magamit mo, ang wala ni mo nga utok, yung nagana. Wala siya. Nakuha niya na sa science, no? Kuha na, no? Doon na, balon natin, farmasin na. Doon na, correct lang ko ha. Wala. Kaya naman, ang too may mugana. Ang wala mugana, gila doon, tubaga doon. Ha? Ang too nga kamot, ang utok ba ni Musawa, mugana. Kay, ano sa mga sila? Diba, tuo ka. Kaya wala ang ugana. Opposite man sila. Opposite. Oh. Yan anong i-opposite mo na siya. Tungkol kay ang imong lawas balanse. Ya, naman no. Di ba nahin katong Eddie Baron sa anak na yun? Magnet. Kaya nga ito ang palibot, like cosmic force, life forces. So life magkaan. So balanse. Ang imong una-una. Kaya sa tanan sa imong utok, nakakunik diha, tanan mga senses. Ano man, kung wala kay utok, hinain mo utok ang connection sa imong kamot, manay late imong kamot. Wala na.
ang pinag yun ka sensitibo nga bahin sa lawas sa tao. Doon na. Mm. Lawas? Mm. Sa imong senses nimo. Ano? Smell? Dili. Smell. Senses mo kaya? Senses man dili man kasi kasing dili man yung senses. Ay! Hearing. Ah, hearing. Kay pagkadugong di mo maistorya din mo. Ngano man ang hearing man ang pinaka sensitibo nga bahin sa parts ng lawas. Kani dili sa connection na. Iwat as Ginoo. Daw mang maista ka man. Anong hearing man? Ang pinaka sensitibo ng parts ng lawas. Ayun, mati. Meron ka na man yun ang pinaka-sensitibo. Di ba kung bungol ka, apang-amang ka. Na? Hindi ka makasalita. Oo, di ka makasalita. Kaya putol ginatanan. Kahit alam mo yung sinasabi ng tao. Oo, putol ginatanan. Oo. Pero makakita yung mata. Tungod kay ang sounds na ay vibration. Wave ba? Sounds vibration. Mubagting na sa imo hadre, gamay ra kay ng tingog, gamay ra kay lumabot dito. Mubagting na connect din tan parts mo lang. 1,000 times kakusog sa bala sa kuan man na, mag-vibrate man na sa hangin. Testing og sulod sa walay hangin. Kadungog gawa. Kisay mato dito. Dito ka daw. Boy. So, pang boy. Yeah. Pagtagod dito, di ba dugay maabot na rin? Kaya ang vibration sa hangin, ulahi. Di iko. Ulay na. Sounds vibration. Dugay maabot ba? Pero mas gali. Kaya sa bala. No? Sa bala. No? Ako magtok-tok na rin sa layo. Hindi mo kung okay ba? Ano? Tungkol sa hangin vibration. Sensitive ka. May ka ng parts sa inyong tulunggan. Yung anak dito. Ikuwin. Na. Ayan natin yung scientist na mo. Ayan, karan. Nga naman, nga ang parts sa imong dalugan mo may pinaka-sensitibo kayo. Kasi ka na-smell mo lang. Pag ano problema, ubo-ubo kayo na nimo. O mo anik siya pinaka-sensitibo kayo. O mo ka pinaka-critical na punik sa inyong lawas. Tama? Mo na gigamit sa social media sa una. Tama? Di ba drama sa una no? Maglingkod ng kanong, magbulamit ni paminaw no? O sa kinukipan. Batin ko siya. Di ba? Batin ko siya. Ayaw. Kaya dulit sa tao. Nung suko pa nila. Batin ko. Iyak ko. Di ba? No. Lamig kayo, gamay kayo import, no? So, naakoy emotional. Yan na. Di ba, no? Di ba, no? Na. Aron makatouch, makabuhat bunuhay ang imong lawas. Dili, gama ni sa Ginoo. Abi niyo sa taon ni, gama sa Ginoo. Ngano makabuhat sa imong lawas parang dili hawon. Sige. Yan. Para lami gid kay mo maminaw nako, mura man ako. O di ba lami kay na? Ha? Ano, ulit ka na. Import na, movements. Parang papel gina ko, nabugatan ko. Napudahan ka na. Ina na ang emotional. Aron makuha gini mo atin. Mo nagigamit sa sasaman.
Ano, na-change mo na. Dito kalimutan mo. Mo nagiwat ka sa gira. Sa pamagi. Tagaan mo ka ideolohiya. Na? Mulaban ko na sa inyong lugar. Magpakipatay ka. Kung sa'y pamagi, emotion, heart. Walang uban, magpatay sa'yo ka. Nililibo kasi ko. May good kids. Alam, direk. Kasublan ako, direk. Mga elemento. Harap yung emosyonal niya. Masabat mo. Nailogo na inyong kita. Hindi ka binili ba na? Nakik-away mo diha. Suhulan tong grupo na nakik-away, magpatay mo. Dahil nasa like purpose. Harap morot ay inyong yuta diha. Parito. Like nyo. Ano mga trabaho? Ang unang away, sa reliyon. Batikan. Tama? Sila sa Diyos ng bahay dapat manudlo sila. Kanya, gamiton ang tao sa tawanan ng ating iyo. Tama? Muna ang kalibutan ko, hindi na iyo. Ang higugmaan sa kalibutan ka. Kaya nagpa-eskwela man mo. Kaya mahigugmaan mo sa kalibutan. Tawa na. Magit. Niya, karon. Kisa ba nabuhat sa itong lawas? Sa ganitong naging-andaw, sa ganitong pinasa tuloy. Tayhok lang ta sa Diyos. Wala naman na nahuna-huna sa tao. Na ang Diyos ay tag-iya sa itong sigla. Ngunit wala na sila nahadok sa Diyos. Nahadok na sa inyong pagtulungan. Na. Muna kung nauna mo reliyon, muna natin makaluwas ang reliyon tungod sa filosofi. Gigamit ninyo ang sa kasenses ninyo sa emosyon. Emotional. Muna kung makuha nimo, masabtan nimo nga ikaw gama lang ka sa Ginoo, sa diyang mamatay na ang imong isig ka tao. Tama? Tama. Muna mahilak ka. Pero atong buhay pa ka tungod sa imong garbo, ukako. Di ka maminaw sa imong asawa ba na anak. Pero pagkapatay na, diyan na mo makita siya. Lagi panggain siya. Tungkol sa pagpanood. Saan ka tayo next? Ang Diyos, gugma. Isang dautan ka, igugma ka niyo. Isang akong ka, igugma ka niyo. Isang mapitasan ka, igugma ka niyo. Kung patay na, diyan mo na feel. Nadili dito mo, nag-isubok na. Stop. Tama? Yan, paluwas ka. Maghilak na ka, magdamay na. Kaya ang danang tao, unique ang tao ha, unique ang tao. Halimbawa si Dodong, lahit kinaiya. Sa tanan mong bata. Siyempre, ang kinaiya mo, common planet siya. Common yan kinaiya. Butan na siya. Si Dodong ang pinaka-unique. Nga siya lang yun, ang pinag-masinto binitanan. Mawala ng bata. Mingawon mo. Kaya ang tandaan mo mga bata, pareha magkinaiya. Makita mo niyo. Si Ivan, myself, si Maria, makita mo niyo. Iparihara man sila kinaiya. So pwede makahulip sa kinaiya. Pero ang isa ka ni mong kabata nga pinaka-unique. Wala man silang bata. Ngayon. Eh kung wala to, wala yung history. Wala yung lamig. Kung naidautan mga bata ni mo, saan na dito. Pagka, nitas buhay. Kaya pag taon din na nino, wala na. Muna mo pala hubog ang amahan, namatay sa pahubog, matay na. Gano'ng mga pagkitaon ng yun po sa mga anak. Unique man to. Kaya nakita mo punto niya nga, lipad ako, napad ako ni mo. Pero, basta gulero siya, nag-anto siya, namatay din sa pahubog. Di mo pa natagaan. Na. So ka mo gituduan mo. Ayaw pa abuta. Makakita sa tumahan. Wala na. May iba, nagikog na lang. Kaya wala na pen. Ang pagmahal. Kaya ito, mabuto yung pagmahal. Unique po. No? Dahil naman pagmahal sa ginikanan. Kaysa pagmahal sa dili niya ginikanan. Tama? Bata, doon na.
Well, ito. Di ba ang maestra maglikanan, ikaw daw maglikanan sa iyang situluan? O ako, ikaw daw ako ng ginikanan sa espiritanan. Tama. Na, dahil ang pagmahal nako sa inyo mga anak sa espiritanan kaysa pagmahal nako sa anak nako na proseso mo. Nakamo, kalimita mo pa sa nun. Ato, ako may nag-propose. Nagtuo mo, ni Kristo ng utahon mo. Dahil po, ang pagmahal nako ninyo kaysa sinuod akong asawa. Tama? Panayo. Pangutan. Ganun. Tama yung umadil. Kung nakaw din na. Lahat naman ay una-una. Ano? Ang imong anak, ang pagtagal sa imong anak, lahi man ang imong sinutian, di ba? Na, tama na. Isa lang ka poriba. Manugo ka sa imong estudyante na, class, kunin mo muna dito. Opo, ma'am. Ang tubag sa imong anak ko no, sa estudyante. Opo, ma'am. Sa imong anak, kusa dito. Mo yung nag-upo? Di mo yung nag-upo. Nasa inahan ko na. Kasi, manugo na. Pinasing ka gina. Tama, mali? Tama na? Bisag ikaw ba na asawa? Magdalit ng asawa, di gina. Dili ay. Kudak lingkod. Ano? Dahil no? Pamunta na. Nagsalig. Diretso na lang nasalig. Ano ba? Ano ba? Tungkol kay ang anak o ginikanan nakaila sa iyang anak, gikan god sa taguangkat siyang good kabulan. Tama? Kailan no? Yang anak nakaila po na sa iyang inahan. Kauhan. Mabisan pa nag-unsaw nagyaw-yaw. Anak gina niya. O bisan kung nagyaw-yaw na yung inahan gina niya. Kaya kung inanaon niya pag tagad ang iyang inahan, opo ma'am, walay bili. Kaya pag human na, mamauli naman to yung estudyante. Niya ka na, siya may mga timan, mahilantan na siya may mga timan. Walang mubadlong yun ang inahan sa iyang anak. Tama? Kaya kung dito sa opo ma'am, kunin mo muna dito. Ano man, kaya ulit dito, kung magsakit na, okay, uli ka nang dito doon na. Natawagin ang pera, diba? Kinsa yung problema. Mau ito yung inhan, isog dito sa iyang anak. Tama? Tama? Kaya bisag maunsan na, tuwad-tuwad na, kusuko na siyang anak. Agi din ang pagmahal. Kaya nga naman, siya may magproblema. Kung siya may siya may magproblema. Kaya kung anak ni mo, inanaon ni mo anak, ma-spoil ko na. Tama? Ma-spoil. Para pa sa inyo ha. Dahil akong pagtudlo sa kong anak sa inyo ha. Tama? Dahil pagtudlo. Tulay po dahil yung kaakuhan ninyo, anak naman tamo. Kung ngay ka, sige mamug amin. Dahil po dahil kaakuhan sa anak ninyo. Tama? Sige, ito ka, ito mong prueba. Ano man nun, lahat man. Sige. Kung matigulan ko, muilo ka, mas akong robot. Tama? Tawanan lang na ha. Anak ka man ang nakahimo. Mas mga saba pa mo sa anak na unsa man ni. Unsa man mga anak ni huli, may kakabana, no? Tama na. So ang kakuhan ninyo, ibis kakuhan yung parihara mga yatag man nimo sa kakuhan. Kay nano madalo, mapunong panahon. Ginamit po mo yung kakuhan. Tama? Muna nga, ang uban, padala diyan, bananambal ako, grabe na kayo, padala na ako diyan, ay, di na akong kakuhan. Sige, di ka naman na, tama? Ang doktor, minana? Ang pare, manana? Tutungod ni Kristo, gidawat ako si Kristo, ako ilang pantuson. Nakarang, ito naman ka. Ano? Gagidala mo din di konkreto. Dili lang kamo. Kung inyo haning ipaambit na ito sa uban, o finish mo sa uban, mabilang karon mo ng pangandod. So, ninyo ni dito, mga dawat po sila. Mga nalisulti ko ninyo, dili lang sa tawanan.
Kung dili ko sa kung tanghanon ka mo karon, naminaw ko na ka. Iya na sa kalibutan. Mao nga, kung iya sa kalibutan, mahimo ka. Di kalibutan, ano na? Mahimo mo. Apa na iya sa spirit, tanaw, nang kalibutan. Kaya nga, daghan na, ang wala na kado, sa inyong nakakita. Inyong lawas, kung sa karang katao, ang inyong lawas. Sama ka na ito. Mandala. Malita. Parihara ka mong panakuan. Di ba? Napanaya sa espiritu. Parihara ka ito mo. Bisan ka. Di ba? Pero, pagyan mo. Tumawag sa inyo. Garno, ikaso. Nagbahinday ka. Di ba nakas pa lang sa kanan? Tumod ka lang ka. Nagbahinday. Among tasa ka sa kanan. Huwag ka rin sige, wasa ka mo ka na ko pinagitan niya. Di balik ka na. Sa iyong masatan. Amata. Huwag ang masatan. Ang dili mo agi sa dalaan. Dili mo. Ang dili mo sa buwan. Wala. Iyo sa ko kamo karon sa tawa. Dili ko biya ko kamo sa tawa. Dili ba? Yan ang kung magsusunod sa taon ng Kristo mana, firma, nagot. Bakit? Pakikada ko niya pa ito. Nanalipay ka. Nakita ko kung sila niya. Malipayan. Dami, ang uban, wala na yung interes. Dibuhat. Para makita ka. Kinsa ang magmaiba sa kanya. Gigamit ang anak sa tao tungkol sa mga agad na kanito. Ka, mga tanah. Ang sarap ka dito. Pag ako di pag oo, hindi lang yan. Kanina mo na ako. Karap mo. Busok. Oo. Kaya. Kinsa ka. Ito ang siya to. Nakabalik ako. Gusto mo ka mong tanong kung bukan na. Dili. Ang nagsulti ka na akong discuss. Di pa pa. Ang nagsulti ka na akong kahit. Di ba giludan ako? Mapatay. Kaya gibutang nila sa ibabaw sa krus. Entry. Nasa pa. Kahit sa mga kanyang. Kaya. Masabot pa. Na. Kaya ang discuss. Blasa. Diyak. Sa balaan kasulatan, nakasulat niya. Magpadala ako lagi o lahi ni Siyas.
Ipapatay ba ninyo ako? Dini ka ninyo, adunay ka po. Adunay ka po. Di ba ninyo? Ang mulimog ka na ko, kumagpabot. Kinagubunat ko, mamatay subat na ako. Yan. Kung ako lang, ang inyong misis, patay na ako. Kaya, siya na po. Ang itawag ng misis, mamatay na siya. Dito. Tama. Pumatay sa siya. Diba? Ikaw ang mahal. Pangalit. Alam. Kinsa. Ang iwan ng Diyos. Gawin ko na ako kung ito ko niya mas. Kamo. Ang iwan ko ng Diyos. Kinagalit ko sa inyong kinamoy. Tinaw kami. Tinaw kami. Kaya ipadala ko ang pulong na nahimong tao. Nga maoy, Mesiyas, gikan sa Diyos. Tama. Apan dili ipapatay sa Diyos. O ka, magpadala na ko siya na Mesiyas. Na naghalat sa inyong kinamoy. Kamo, ang aking papa na maghalat ko sa inyong kinamoy. Parang dili na. Mapatay pa ko sa ang anak sa tao. Ngayon, ipat ko sa pigilaman ni Mesiyas. Apan ka mo. Wala mo ka nanikam na mahimong Mesiyas. Ano buhat ko sa sama nagpatay. Ang buwan nila maghalot pa nila. Di ba na yun? Ang mamatay iba maghalot pa nila. Tama. Ang maminaw sa tubo Mesiyas ikan sa Diyos ng iba na kayo. Mahimong ako. Ang alas. Ang Mesiyas na natin. Di ba? Ginagawa ko. Kung niyon ako, magpadala ako laing ni Mesiyas. Diha kanito. Nawata na ako. Kinsa ko kaninyo. Kamu ba rin ang nagpadala ka ako? Kamu ba rin nagtikatan ako? Hindi. Pero nga nung mayroon mo ako ang iyong Mesiyas. Ako ang dipadala ng Mesiyas sa Diyos. Muna kita ko. Laluin ako sa kumilamin. Kaya lang muna, laro pa sila sa Diyos. O hindi ko sa mga pagano. Mag-ampok sila. Ipalansan ako sa kas. Kung magbuot sila sa ilang kalawasan. Di ba? Siya, ingon na ako. O ako, ingon na siya. Busak ka. Ingon na siya. O gana ako kanino. Harap, ay, kawa na ako. Buhatan niya. Ayun kayo. At ninyo. Di pa ka nagkalimanan. Harap kami ka mo. Umahimog ka mo. Ako, magaliman. Umahimog. Ako, mga Mesiyas. Nga dito dala sa mga tao. Butang. Sarap ka naman nakakihilin mo. Sabtan, suko alas mo. Kasabot mo? Ikaw ang Mesiyas dito dala. Nasa Diyos. O niya, ako magpili kung dahil yung Mesiyas. Kaya ang Mesiyas, kung ako yung mukhang, ipapatay ko ninyo. Kamu, nagpakamatay mo sa sala. Kami na po ang inyong ipadala ng Mesiyas. Ganto sa Diyos. O, fair practice and Patrim. Mo day. Tao man ko. Binoon mo. Mga pinili. Ang Diyos. Ako, kamo ba nagpili na ko mo ng sarili yun? Yung pare. Mga nagpili-pili sa sarili. Tama? Nilamono. Ang tao no. Mag-ampok kita, o Diyos. O, sa ulo mo, sila sa Ginoo. Ang Diyos rin ako. Magpadala akong mayang Mesiyas. Harun makiguban kaninyo. O, di inyong Mesiyas. Makiguban kaninyo. O, per practim at patrim. Ipadala ko siya. Harun siya magpadala kaninyo. O, iyan natin. Mga Mesiyas. Tama? Sarili yun. Patay man to.
Wala man sa Mesiyas ipadala kay maghari man ubal ka kinalang magpakamatay. Siya, ingon nga tao, nga magpadala ka ninyo. Tapos ba? Kasa ba? Katulad po kamatay na, nabuhi. Ako, dili naman ko ninyo patyon ka. Patyon ko ninyo, pala ako ni Kristo, di, mamatay mo ba na ako? Sa tinawad ko mamatay ko, sunodin mo na ako. Ah, sige, kaya, kasi manudlo na sunod. Kasi Kristo mo na nagpatay. Magpadala sa laing Mesiyas, ingon na tao-tao. Nga buhi, dili ko sa, di ba, ingon sa, dili sa mamatay, mag-ikuban sa kaninyo. Kawas, kung patyon ko niyan, hayo mo mo, inuha mo ko ni Mesiyas. Mo, di sige ko ni palad, ano masakit doon? Hindi ko paantusan, hindi ko kakakon. Nakisa ko ngayon habilin, nabuhi, ani, mamatay kita, ani. Ay, naduga. Ako ni Mesiyas, ako ni hayahay eh. Wala akong Mesiyas, hindi mo kakagason dito. Mana na itabo, para sakit ito. Ako na itabo. Bang, may gusto nang ipapatay ko. Hindi ako mas kalimutan mo. Kuripot pa dyan. Tama? Tungod ka ninyo. No, nakabos ako na. Tapos Kristo tungod sa taon ko. Gidarasan pa. Kumbaga, siya ang Mesiyas. Padala ka ninyo na magpakamatay. Di ba sa Mesiyas Emmanuel? Di na patay siya, no? Hindi usa sa Espiritu, no? Dalayan mo ko, bro. O magpadala sa daing Mesiyas. Ingon na tao. Harun magkig-uban kanyo hangtod sa hangtod. Siya ang magpadala ko sa niyo ng Mesiyas nga to sa man. Ako rin magpuyo dito eh. Sabtan. Ikaw to, sabtan tayo. Sige na pa yung sabutan. Bubuan mo niya. Hindi mo gawas mo. Kapag Jesus, hindi sila gusto na ipadala dito Mesiyas. Pero sa bagong yuta, ikaw ang hari dito. Ay nalasunod yan. Manikabot na kita na rin. Kaya dili mo ang kung mahimo kong hari. Tatawa na niya. Pugso mo kong Arlen ay. Ang alaga si Kristo, tayo naman dadangin. Siyempre kaya. Kisa namin hindi paabot. Kisa namin nanulo ninyo. Ang alang sinudo ako yung hari. Ano? Ikaw pre. Nasa rin ni Boy. Tuluyan na ron. Nasa rin ni Boy. Hangtong na. Na. Sige. Dili ako. Sige. Dili ako. Kinsa man. Kinsa man kaninyo. Wala na. Tonton. Wala na lain, ikaw ra gyud. Dadan. Wala na lain. Lain yun. Bumitaas na ito sa matiyan. Kung hindi ko magbutas yung dagay dito sa ako karon kinsa man hari ko papadisa si Tonton. Dili ko. Kaya magdalas bagong yuta kada ko ato. Kaya ang hari ninyo mag-unaman. Kaya naguna ko di hilak no. Hilak ko pa.